pangalawang punta na namin dito. And then ito sakto, naabutan namin yung mayon na magpakita. Ito medyo kinakabahan. Ito ngayon magpapalit na ako. Sana maging successful yung proposal ko ngayon. So, antayin nyo guys, no? Sana magtuloy-tuloy at magpakita yung mayon sa amin. Ito talaga yung gusto kong spot para humingi, no? Para mag-propose sa kanya. Sana tanggapin niya yun. Sa tingin kong memorable sa amin, hindi lang sa akin, sa aming dalawa. Para ito yung pagkakataon ko na ipakita ko sa kanya na mahal ko siya. Ipaglalaban ko, tahanan mo ako, di magbabago yun. At pag ika'y nawawala, tingin ka lang sa aking mata. Pagmamahal sa'yo, di mauubos yun. Lalabanan ko lahat para sa'yo. Basta't nandito lang ako sa tabi mo. Hindi ko akalain na ikaw pala yung maasama ko sa habang buhay. Kaya sana tanggapin mo yung alok ko na pangmatagalan. In us together sa harap ng mga tao na to, sa mga turista, sa harap ng Diyos at sa ganda ng Mayon Volcano. Sana tanggapin mo yung alok ko sa iyo. Oh my God! Will you marry me? Oo naman, nag-umi! Magbabago yun. At pag ika'y nawawala, tingin ka lang sa aking mata. Pagmamahal sa'yo, di mauubos yun. Sabay natin nadadaanan ang lahat, hanggat sa dulo ng ating pagmamahal. Hanggat sa kunin tayo ng may kapal.